Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Antoy. Walang eksaktong taon. Victoria, Samar. Noong mga panahong ito, kasalukuyang nagbibinata pa lamang si Antoy. Kagaya ng ibang normal na kabataan, wala siyang ibang ginawa kundi ang maglaro ng maglaro tuwing gusto niya. Wala naman yung problema sa mga magulang niya, lalo pat mabilis siya nitong nauutusan. Minsan, siya na rin ang pinagkakatiwalaan ng mga ito na maglibot sa kanilang lupain para matingnan ng mga puno ng goma na siyang pangunahin nilang pinagkukunan ng hanap buhay. Madalas siya roong pumunta pinuno, gawa ng may mga taga-baryo noong mahilig magnakaw ng mga dagta para pagkakitaan. Hindi naman nakakatakot ang lugar, pero yung ipinagbabawal lang ng tatay niya ay yung pagtawid sa sapa na nasa likod lang ng kanilang lupa. Matagal na yung pinapayo sa kanila dahil ayon sa kanilang padre de pamilya, meron doong naninirahang nilalang na hindi pangkaraniwan. Bagaman kawangis ito ng tao, pagtatapat ng tatay niya, kumakain ito ng mga katulad nila. Walang makapagsabi kung kailan yun doon nanirahan, pero bago pa man sila rito manirahan, naroon na ang nilalang. Dagdag pa nito na, nalaman niya ang tungkol dito dahil sa kwento ng kalulololohan pa ni Antoy. At kagaya nila, takot na takot din ang mga matatandang yon habang ibinabahagi ang kwento ukol dito. Magmula noong narinig niya ang kwento sa nilalang na nakatira sa kabilang ibayo ng sapa, hindi siya nangahas na lumapit ni tumingin sa lugar na yon. At kapag tumutungo siya roon, trabaho lang niya ang ginagawa niya. Pagkatapos, agad siyang uuwi upang maibalita ang kalagayan ng lupa nila. Ganon at ganon lang ang kanyang ginagawa hanggang sa tuluyan na niyang makalimutan ang tungkol dito. Kaso lang, ilang buwan ang lumipas, nasadlak sa isang matinding sitwasyon ang kanyang mga magulang. Habang siya ay abala sa pagtatrabaho, wala siyang kaide-ideya noon na hinahabol na pala sila ng mga pinagkakautangan nito. May mga pagkakataon na ring bumibisita yon sa kanilang tahanan para kumuha ng kung ano-anong mga gamit. At kahit anong pigil dito ng mga magulang niya, sadyang hindi yon nagpapaawat. Dumating na rin sa puntong nakikipagsagutan na roon ang kanyang pamilya dahil hindi na nito maatim ang kasalukuyan nilang sitwasyon. Pero sa kabila ng lahat ng yon, hindi sila nito pinakinggan. Inakala rin nila na hanggang doon na lamang ang mga kaganapan, pero lingid sa kanilang kaalaman na may mas malaki pa palang panganib na paparating. Isang umaga, maaga pang inutusan si Antoy ng kanyang mga magulang para maglibot sa kanilang lupa. 2 araw na kasi ang nakakalipas, magmula noong sumalok sila ng dagta ng goma. Kaya naman para hindi maunahan ng iba, kailangan niyang anihin ito ng mas maaga. Pagkarinig niya sa utos ng tatay niya, agad niyang inihanda ang mga lalagyanan. Di pa man sumasapit ang 6:00 ng madaling araw, nakaalis na siya para gawin ang trabaho. Ngunit sa kasagsagan ng paggagapas, wala siyang kaide-ideya sa panganib na kinakaharap ng mga magulang niya. Tumungtong ang 10:00 ng umaga, nadatnan niya ang bahay nila na nasusunog. Nakabulagta sa labas ang kanyang mga magulang, tapos yung mga kapatid naman niya, kasalukuyang hawak-hawak ng mga kapitbahay nila. Pagsilay niya rito, agad naman niyang nabitawan ang kanyang mga dala habang tumatakbo papalapit. Sa puntong yun, di niya halos alam kung ano ang kanyang gagawin. At kahit nakikita na ito mismo ng sarili niyang mga mata, parang may pagdududa pa rin siya. Inakala niya kasi na lahat ng nakikita niya ay pawang isang masamang panaginip lamang. Ngunit nang makalapit na siya sa kanilang mga kapitbahay, inilahad ng mga ito ang dahilan ng pagkamatay ng kanyang mga magulang. Ayon sa mga ito,
halang ang bituka ng mga taong pumatay dito. Alam din nila na mga mamamatay tao itong binayaran ng mga pinagkakautangan ng kanyang mga magulang. Ang kaso lang hindi nila ito pwedeng ireklamo dahil unang-una wala silang ebidensya. Dagdag pa ng mga ito na posible ring pagkainitan pa sila lalo ng mga ito, kaya mas mainam na tumahimik na lamang. Huwag kang mag-alala, Antoy. Kami ang bahala sa inyo ng mga kapatid mo. Alam ko nakakalungkot ang lahat ng ito, pero kailangan ninyong magpakatatag. Hayaan nyo na ang mga yun. Karma na ng Diyos ang bahala sa kanila. Wika ng isa sa mga kapitbahay nila. Ngunit nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya kumbinsido. Aminado siya na labag ito sa kanyang puso, kaya nasisiguro niyang hinding-hindi siya matatahimik hanggat hindi niya yon naipaghihigante. Pagsapit ng gabi ng unang lamay, hindi na siya gaanong mahagilap ng kanyang mga kadugo. Buong magdamag, nanatili siya sa likod ng bahay, tulalang pinag-iisipan ang mga pangyayaring kanilang naranasan. Di rin niya maiwasang manlumo sa pagkawala ng kanyang mga magulang, kaya sa mga sandaling yon, abala na siya sa paghahanap ng paraan. Ilang araw niya rin itong pinag-isipan hanggang sa mapadpad ang kanyang wisyo sa mga puno ng goma. Nung maalala niya ito, doon pumasok sa kanyang isipan ang mga nagdaang kwento ng tatay niya. At sa hindi malamang dahilan, tila bang nagkaroon siya ng pag-asa. Naisip niya na, sa pamamagitan ng nilalang na ipinangtatakot nito sa kanila, magagawa niya na yung maipaghiganti. Batid din niya na, ito na lang ang nag-iisa niyang alas upang mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng dalawa. Hindi biro ang ganoong desisyon, kaya naman matinding pagninilay ang ginawa niya. Pagtungtong ng Biyernes ng gabi, tsaka pa lamang siya nakagawa ng pasya. At kahit punong-puno ng takot sa katawan niya, hindi siya nagpatinag. Sa paglalim naman ng gabi, mag-isa niyang tinahak ang daan patungo sa taniman ng goma. Ang tanging dala-dala lang niya noon ay isang maliit na gasera na magbibigay tanglaw sa daang tinatahak niya. Nang marating niya ang lugar, kapansin-pansin ang pagiging tahimik ng paligid. Yung mga puno, parang sumasayaw na parabang natutuwa ang mga ito sa kanyang pagdating. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na nga niya nakita ang sapa na minsang nagbigay ng takot sa kanya. Nung masipat niya ito, wala naman siya roong napansing kakaiba. Malinaw ang tubig, wala kang basurang makikita, at higit sa lahat para itong bituing maningning sa oras na tinatamaan ito ng liwanag ng buwan. Hindi rin yun gaano kalaliman, kaya alam niya na napakadali na lamang nitong tawirin. Hindi naglaon, matapos niya yung masilayan, tsaka na siya naglakas loob na kumilos. Ang kaso, paglubog ng kanyang paa sa tubig, may naramdaman siyang humawak sa kanyang paa. Agad siya nitong dinarag patungo sa malalim na parte, at bago pa man siya makapumiglas, namalayan niyang nasa kabilang ibayo na siya ng sapa. Dito na rin niya nakita ang kalansay na dumarag sa kanya na mabilis na pumailalim sa tubig. Nang mawala na ito, dali-dali naman siyang umatras sa takot na baka bumalik pa ito. Ilang minuto rin niyang pinagmasdan ng lugar hanggang sa mapagtanto niya na wala na ang nilalang na yon. Kalaunan, nang manumbalik na ang lakas sa kanyang katawan, dito na siya nagdesisyong lumakad. Pag-alis niya ng dalampasigan, hindi na niya inisip pa ang kung ano man ang mangyayari sa kanya. Nakahanda na rin siyang mamatay, alang-alang sa hustisyang hangad niyang makamit. Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-usad, wala siyang ibang nakita kundi ang matataas na talahib. Kapansin-pansin din ang pagiging mamasa-masa roon ng lupa na parabang matubig ang parteng yon ng lugar. Ngunit di pa man siya nakakausad ng husto, may napansin siyang kakaiba sa daang tinatahak niya. Dala ng kuryosidad, agad niya yung tinitigan hanggang sa makita niya ang mga kalansay na nakabaon sa putikan.
May iba sa kanila nakataas pa ang kamay, na para bang bago yun bawian ng buhay, may kung anong mabangis na nilalang ang lumapa sa mga ito. Pagsilay naman niya rito, unti-unting nag-iba ang kanyang pakiramdam. Kung siya lang ang masusunod, gusto na niyang umalis sa lugar na yon, pero may kung anong puwersa ang tila bang pumipigil sa kanya. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang may magsalitang nilalang sa kanyang likuran. Boses matanda ito, at sa estado ng garugal nitong boses, parang may kung ano itong saping demonyo. Nung marinig yun ni Antoy, nakaramdam siya ng matinding kilabot. At yung kontrol niya sa katawan, tila bang nawala na. Literal na nanigas siya noon sa puntong hindi na niya malaman kung ano pa ang kanyang gagawin. Pagdampi naman ng palad ng matanda sa balikat niya, inabisuhan siya nito na kumalma upang mapag-usapan nila ng maayos. Dito na rin yung humarap sa kanya, dahilan para maaninag niya ang napakaamo nitong pagmumuka. Matapos niya yung masilayan, nawala ang kanyang takot at pagkabahala. At paunti-unti, nanumbalik ang lakas ng kanyang katawan na kani-kanina lang ay hindi niya halos maramdaman. Pagkaraan ng ilang minuto, isinama siya nito sa unahang bahagi ng talahiban kung saan naroon ang isang lumang bahay na pagmamay-ari ng matanda. Kagaya ng mga matatandang tahanan sa baryo, wala namang gaanong espesyal dito. Pero nung malapitan niya yon, bumungad sa kanya ang dalawang taong may kadena sa kanilang mga leeg habang nakatali sa dalawang malalaking pundasyon ng bahay. Pagpang-abot nila ng tingin, bigla itong umangil tapos nag-amba na susugod. Nung masipat niya ito, napansin niya na parang wala ito sa kanilang mga katinuan. Nakapagtataka rin ang kanilang mga wangis, gawa ng sa balikat ng mga ito, kapansin-pansin ng mahahaba nitong mga balahibo. Dala ng kuryosidad, ipinagtanong niya ito sa matanda. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, seryoso naman yung sumagot sa kanya ng, Yan ang gabunan ng dalawang angkang naninirahan dito sa inyo. Yung isa dyan kapamilya ng asbo, at yung isa naman kadugo ng mga tiktik. At kaya sila nakatali dahil sila ang napili kong maging alaga. Alam mo kasi iho, kaligayahan ko na ang mag-alaga ng mga hindi ordinaryong nilalang. Nakakadagdag ito sa seguridad ng bahay at higit sa lahat, na itataboy nito ang aking mga kaaway. Pagkasambit nito ng mga kataga, tsaka pa lamang nito inutusan ng dalawa na tumahimik. Pagkatapos, tuloy-tuloy na silang naglakad hanggang sa makapasok na sila sa loob. Pag-upo nila sa sala, agad siya nitong inabutan ng itim na likido, kasabay ng pag-uwi ka nito ng, Uminom ka na muna at mukhang uhaw na uhaw ka. Alam ko ang dahilan ng pagpunta mo rito, kaya hindi mo na kailangang magpaliwanag pa. Dagdag pa nito na, naririnig nito ang hinaing ng puso niya, kaya bago pa man siya makapagdesisyon, inihanda na nito ang para sa kanya. Isang bungo ng tao ang dahan-dahan nitong biniyak, kasabay ng pagbunot nito ng dalawa nitong pangil. Pag-agos ng dugo nito, agad nitong hinubad ang suot nitong damit, kung saan bumungad sa kanya ang isang pulang perlas na nakabaon sa may bandang puso nito. At nang madakot na yon ng matanda, agad niya yung inilagay sa kapirasong bungo bago ito dinuraan ng sarili nitong dugo. Matapos nun, marahan itong lumapit sa kanya, sabay abot ng hawak-hawak nito. Ayon sa matanda, yon ang kasagutan na hinahanap niya. Ang kaso lang kapag ininom niya ito, hindi na siya makakabalik sa normal niyang buhay. At kapag may isa katuparan na niya ang paghihigante, babawiin na siya ng matanda. At mula sa araw na yon, tuluyan na siya nitong magiging pag-aari.
Lahat ng nais nito gagawin niya, sa ayaw man niya at gusto. Batid din ng nilalang na malaki ang kanyang may aambag upang maisakatuparan ang matagal na nitong pinapangarap. Dagdag pa nito na, sa sandali na malunok na niya ang likido, lahat ng kapangyarihan at abilidad na taglay nito ay mapapasa kanya. Magagamit niya yon sa anumang paraan ng kanyang nanaisin para lamang mapuna ng paghihigante na kanyang inaasam. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip niya itong nilagok. Halos bumalagbag pa nga noon sa kanyang lalamunan ang dalawang pangil ng matanda, pero hindi niya na yon gaanong pinansin. At nang malulun niya na ito, mabilis niyang naramdaman ang pagbabago ng kanyang sistema. Sa isang kisap mata, bumigat ang katawan niya na sinabayan naman ng parang pag-uunat ng mga laman niya. Bumilis din ang takbo ng kanyang puso hanggang sa nahirapan na siyang makahinga. At bago pa man niya mapansin, nawala na siya ng ulirat. Pagkagising niya, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakahiga sa ibayong parte ng sapa. Punong-puno ng putik ang kanyang katawan, kaya naman bago siya umalis, minabuti na muna niyang maligo at maglinis. Pagka-uwi niya sa bahay nilang kalahati na lamang ang natira, nadatnan niya ang kanilang mga kapitbahay na nagbabantay sa labi ng kanyang mga magulang. Naroon din ang kanyang mga kapatid na tahimik na nagpapahinga sa tabi ng mga bangkay. Pagsilay naman niya rito, dali-dali niya yung nilapitan, pero nung akmang papasok na siya, naramdaman niya na parang nasusunog ang balat niya. Labis din siyang nasisilaw sa krus na nasa ibabaw ng mga ataul, kaya imbis na lumapit pa, pinili niyang umalis na lang. Pero nung akmang maglalakad na siya papalayo, tinawag siya nung kapitbahay nilang nag-aasikaso sa mga magulang niya. At bago pa man siya makasagot, isinama siya nito papasok. Siyempre para hindi yun maghinala sa kanya, tahimik naman siyang sumunod. Pero paglapit niya sa labi ng kanyang mga magulang, hindi na talaga siya mapakali. Bukod kasi sa nanghihina na siya ng husto, para na rin niyang ikamamatay ang paglanghap sa hangin na humahaplos sa krus bago pumasok sa kanyang sistema. Hindi nagtagal, wala na siyang nauunawaan sa mga sinasabi ng kapitbahay nila hanggang sa napilitan na siyang lumayo sa lugar na yon. Paglabas niya ng tahanan nila, nagmamadali siyang bumalik sa kanilang lupa. Sa lugar kasing yon, merong maliit na papag na nagsisilbi nilang pahingahan pagkatapos nilang kumuha ng dagta. Pagdating niya sa lugar, agad naman siyang pumasok sa loob para magpahinga. Gabi na siya noon nagising, buhat sa matinding pagod na nararamdaman niya. Ngunit nang lumapat na sa kanyang katawan ng kadiliman, para bang agad nitong pinawi ang lahat ng kanyang nararamdaman. Lumakas din ang husto ang kanyang pandama, kalakip ng pisikal na lakas niya. Kaya naman ang mapansin nito ni Antoy, di na siya nagdalawang isip na lumabas ng papag. Pagsilay niya sa paligid, nakapagtatakang nakakaaninag pa rin siya kahit purong kadiliman na ang pumapalibot sa kanya. Hindi lang yun, naging matalas din ang kanyang pandinig sa puntong umabot na ito sa kanilang baryo. Bagay na naging daan para maunawaan niya ang sinabi sa kanya ng matanda nung una silang magkita. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, tsaka pa lamang siya nagdesisyong umalis doon. Noon ding mismong gabi, hinanap niya ang mga taong responsable sa pagkamatay ng kanyang mga magulang. Bukod kasi sa namukhaan niya ang mga ito, alam din niya kung saan yun matatagpuan. Di nagtagal, pagdating niya sa sentro, agad niyang pinuntahan ang bahay ng taong pinagkakautangan ng kanyang mga magulang. Pagsilay niya sa tahanan, bahagya siyang napakubli dahil sa mga nakita niyang bantay na nag-iikot sa bakuran. Armado ito ng malalakas na kalibre ng baril, kaya naman nang makita niya ito, hindi niya muna ginawa ang kanyang plano. Medyo nagdadalawang isip siya dahil hindi niya pa nasusubukan ang kanyang mga karga. Maya-maya pa, nang mapagtanto niyang imposible itong pasukin,
Dito na siya nagdesisyong bumalik sa tinutuluyan niya. Ngunit nang akmang aatras na siya, narinig niya ang tinig ng matanda na nagsasalita sa isipan niya. Ito ang nagturo sa kanya kung papaano gagamitin ang kanyang abilidad. Ayon sa matanda, wala siyang dapat na ikabahala dahil unang-una, hindi siya kayang tapusin ng mga armas na likha ng tao. Dagdag pa nito na, may kakayahan din siyang makapagpalit ng anyo upang hindi siya mamukaan ng kanyang mga biktima. Pagkasambit dito ng matanda, nagbigay ito ng ilang buhay na kataga na 7 ulit na pinasasambit sa kanya. Wala mang kaide-ideya sa ibig nitong mangyari. Pinili niya yung sundin, gawa ng sa pagkakataong yun sadyang wala na siyang mapagpipilian. Di hamak na mas malakas ang tawag ng paghihigante, kaya gagawin niya ang lahat upang mapagbayad ang mga sangkot sa pagkawala ng kanyang mga magulang. Hindi nagtagal, nang masambit na niya ito ng 7 beses, dito na niya naramdaman ang mabilis na pagdaloy ng kapangyarihan sa kanyang katawan. At sa isang kisap mata, pakiramdam niya hindi na siya ang may kontrol sa sarili niya. Napakabigat na rin ang kanyang pakiramdam, kasabay ng unti-unting paninigas ng kanyang katawan. Ramdam na rin niya ang pag-unat ng kanyang mga buto, kaya naman ang hindi na niya makayanan ng sakit, napilitan na siyang sumigaw. Pagkarinig naman ng mga bantay sa ingay, agad itong nagkaisa na tumungo sa lugar na yon. Ngunit bago pa man siya nito madatnan, nagawa na niyang makapagpalit ng anyo. Kaya naman pagdating ng mga bantay sa kanyang kinaroroonan, bumungad sa kanila ang isang kakaibang nilalang. Paglalarawan ni Antoy sa kanyang wangis, lumaki ng husto ang kanyang pangangatawan na sinabayan naman ng paglaki ng kanyang bunganga. Humaba rin ang kanyang mga daliri, tapos umumbok ang kanyang mga kalamnan sa paa. Sa puntong yon, pinuno, hindi mo na masasabing isang binata lamang ang nasa loob ng nilalang na yon. Dahil dito, kung kaya't pagsilay ng mga bantay na nakahiga ito, walang habas na nila itong pinagpuputukan. Ang kaso lang yung balang tumama sa katawan nito kusa nitong iniluluwa. Nang masipat naman yon ng mga bantay, di na ito nagdalawang isip pa na lumayo. Yun nga lang, di pa man ito nakakadistansya sa kanya, buong lakas niya na yung sinunggaban. At ang unang taong nadakip niya, paulit-ulit niyang inihampas sa lupa hanggang sa bawian ito ng buhay. Nang mamatay na ito, tsaka pa lamang niya hinabol ang iba pang natitira. Di naman niya naging mahirap dahil bukod sa napakalakas niya, hindi rin pangkaraniwan ang kanyang bilis. Ilang minuto pa ang lumipas, iniwan niya sa labas ng bakuran ang labi ng mga bantay. Hindi halos makilala ang mga ito dahil bago niya ito tinantanan, sinigurado niya munang lasog-lasog ang kanilang mga katawan. Maya-maya pa, pagdating niya sa bahay ng kanyang pakay, agad niyang binuksan ang entrada nitong pintuan. Pagpasok niya sa loob nito, dahan-dahan siyang nagpalit anyo matapos niyang masilayan ang pamilya ng taong pumatay sa kanyang mga magulang. Kagaya ng inaasahan, armado rin ang mga ito na para bang anumang oras kaya nitong makipagpatayan kung ito ay kinakailangan. Dahil sa kanyang naabutan, sinikap niyang makilala siya nung taong hinahanap niya. Pagsilay naman ito sa kanyang mga mata, di ito nagdalawang isip na paputukan siya sa noo. Ngunit pagbao na pagbao ng bala nito, agad din naman yung iniluwa ng kanyang sistema. Sinabayan din ito ng panlilisik ng kanyang mga mata habang nakangisi at nakatingin sa mukha nitong gulat na. Paglapit naman niya rito, kampante siya ritong nagwika ng, "Salamat sa iyo. Dahil sa ginawa ninyo, ginising nyo ang natutulog na demonyo. Aminado ko may mga pagkakamali ang aking mga magulang. Pero hindi yan rason. Dahil dito, sila ay inyong papatayin. Bakit? Anong akala ninyo? Kasing halaga lang ng utang namin ang aming mga buhay?" Pagkasambit niya ng mga kataga,
Tsaka pa lamang nagmakaawa sa kanya ang lalaki. Halos lumuhod na yon sa kanyang harapan para lamang ito ay kanyang kaawaan. Ang kaso lang, imbis na maawa siya rito, mas lalo pang namuo ang kanyang galit. Sa isip-isip niya, kaya yung ginagawa ng lalaki ay dahil sa alam nito na wala yung pag-asang manalo. Dagdag pa niya na, kung nataong napatay siya nito, paniguradong ililibing nito na parang basura ang naiwan niyang labi. Dahil sa ganoong kaisipan, kung kaya't di siya nagdalawang isip na atakihin ang pinakabunso nitong anak. Paglapit niya sa bata, buong puwersa niya itong hinawakan sa leeg bago tuluyang ibitin para ibigti. Nung masipat naman yon ng panganay nitong kapatid, agad naman siya nitong sinunggaban hanggang sa matamaan ito ng kaliwa niyang kamay. Sa lakas ng kanyang pagkakasapak, umikot ng 2 beses ang ulo nito bago yun humandusay. Pagsilay pa rito ng iba nitong kamag-anak, wala na yung nagawa kundi ang umiyak habang dahan-dahang lumalayo sa kanya. Nang masipat naman ito ng padre de pamilya, dito na siya nito paulit-ulit na inasinta sa pagbabaka sakaling magagawa siya nitong mapaslang. Ang kaso lang hindi yun umubra at kagaya ng una, iniluwalang ng kanyang katawan ng mga balang bumaon sa kanyang laman. Bagay na mas lalo nitong ikinagalit. Dala ng desperasyon, sinubukan siya nitong sugurin para bawiin ang anak nito. Paglapit nito sa kanya, walang habas siya nitong pinagtatataga kung saan lahat ng natatamo niyang pinsala ay mabilis din namang naghihilom. Noong una nagagawa niya pang pagtiisa ng ginagawa ng taong nagpapatay sa mga magulang niya, pero sa katagalan ng pag-atake nito, medyo nairita na rin siya. Kaya bago pa man yun manawa, buong lakas niya itong tinadyakan sa may bandang pantog nito. Pagtilapon ng lalaking yon, hindi na rin ito nakatayo, buhat sa pagkadurog ng mga buto nito. Dahil sa ganoong pangyayari, wala na itong nagawa kundi pagmasdan ng isa-isang pagkamatay ng kanyang mga mahal sa buhay. Matapos namang ubusin ni Antoy ang pamilya nito, isinama niya ang mag-asawa sa lugar niya. Batid niya na hindi magiging sulit kung papatayin niya yon ng biglaan, kaya naman sa paglipas ng mga gabi, brutal niyang pinahirapan ang dalawa. Bukod sa pagtali sa mga leeg nito, isa-isa rin niya yon tinanggalan ng ngipin, kalakip ng pagpalulun niya rito ng mga bertud ng aswang. Mismong ang matanda ang nagbigay nito sa kanya dahil balak nitong bumuhay ng yanggaw sa loob ng katawan ng mga taong kanyang kinagagalitan. At sa maniwala man kayo o hindi, umabot sa 10 yanggaw ang sabay-sabay na binuhay ng mag-asawa. Nagtagalang pagbuhay ng 5 araw hanggang sa tuluyan na nila itong iniluwa. Ayon sa kanya, nung iniluwa ito ng mga biktima, nakita niya ang mga itim na itlog na halos hindi mabasag-basag kahit ipukpok niya sa bato. Nung makuha na niya ito, dinala niya yon sa lugar ng matanda, alinsunod sa utos nito. Matapos niya yung gawin, hindi na inabutan ng sumunod na araw ang mag-asawa. Kaya naman ang mapagtanto niya na patay na ito, iniwan niya yon sa papag hanggang sa tuluyan na yung maagnas. Dito na rin siya nagdesisyong bumalik sa kinaroroonan ng matanda upang simula ng kanyang paninilbihan. Ngunit nang marating niya ang lugar, inabisuhan siya nito na hindi pa tapos ang laban. Ayon dito, may narinig itong usap-usapan patungkol sa pagbuo ng grupo ng mga kadugo nung pinatay niya. Dagdag pa nito na kailangan niyang bumalik sa papag kung saan niya iniwan ang dalawa upang mailayo sa tahanan nito ang nakaambang labanan. Ayaw ng matanda na may manghimasok sa kanyang teritoryo sa kadahilan ng hindi niya gusto na malaman ng tao ang kanyang sikreto. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, ipinaubayan nito sa kanya ang 2 gabunan na matagal nang nagbabantay sa tahanan ng matanda. Heto ang mga alaga ko, Antoy. Hiramin mo na muna sila pansamantala. Ibalik mo na lang sila sa akin kapag napakinabangan mo na. Alam mo na ang gagawin, kaya maghanda ka.
Nang marinig niya ang sinabi nito, dali-dali naman niyang kinalaga ng dalawa. At makalipas ang ilang araw, matyaga niyang hinintay ang mga bisita niya. Kahit napakabaho sa papag na kanyang iniwan, di siya umalis dito. Balak niyang ipakita sa mga ito kung gaano niya winalangya ang mga taong pumatay sa kanyang mga magulang. Pagkaraan ng 4 na araw, dito na nga natuklasan ng grupo ang kanyang pinagpupugaran. Nang masipat nito ang 2 labing naaagnas, agad naman siya nitong inatake gamit ang mga itak na punong-puno ng pangontra. Buong puwersa rin siya nitong pinagtulungan, buhat sa pagnanais na siya ay dakpin at pahirapan. Ngunit nang makapagpalit anyo na siya, hindi siya napigilan ng mga ito. Doon na rin nagsimulang umatake ang mga hiniram niyang gabunan hanggang sa mabutasan na nila ang depensa ng kanilang mga kalaban. Kaya sa loob ng maikling panahon, nalipol nila ito ng walang kahirap-hirap. Matapos ang mga pangyayari, dinala niya ang mga naiwan nitong labi sa tahanan ng matanda. At mula roon, hinayaan niya yung maagnas. Pagkatapos ng mga pangyayari, wala nang gumambala sa kanya. Dito na rin natuldukan ng lahat ng mga kaganapan hanggang sa paunti-unti, nalimot na ito ng mga tao sa baryo. Magmula noon, nanilbihan na si Antoy sa ilalim ng pamamahala ng matandang yon. Wala naman siyang naging problema dahil hinahayaan lang naman siya nito sa mga nais niya. At kapag may problema ang kanyang pamilya, palagi siyang naroon para magbigay dito ng tulong. At sa maniwala kayo o hindi, yon ang rason kung bakit lumaki ng maayos ang kanyang mga pamangkin. Ngayong matatanda na ang mga ito, patuloy pa rin silang nakikipagkita sa tiyuhin nilang si Antoy na kanang kamay ng matandang may alipin na 2 makapangyarihang gabunan.